guys, as you can see, meron tayong heating pad dito sa left side. Sa right side naman, ay ito yung pagpapatubuan natin ng mga buto. Kasi mag-umpisa na si Daddy G na magpatubo ng ating mga seedlings para towards the end ng siguro mga 1 month from now, pwede na kami magtanim ng aming mga organic vegetables. Ayan guys, ang mga sikretong malupit namin ni Daddy G. Okay, eto. So, lalagyan na ngayon ni Daddy G ng hot water. Warm. Warm water pala. Okay, warm water. At sabi rin ni Daddy, yan, since nababad na siya, yun daw regular size nung pagpatubuan ng ating seedling ay magiging 3 times kalaki. Diba? Magic. And then, mamaya, ibibideo natin ulit kung papaano. Ay, oo nga, lumalaki siya, oh. Ay, sige, tingnan natin. Oh, wow. Magic nga. Galing nga. Ay, upo na lang ako. Wait lang. Ayan. Oo nga. Ang galing, oh. So, umusbong siya. Oh, diba? Wow. Ayan. Warm water, ha? Warm water pala ang ilalagay. Ayan. Diba? Ganto sa US. Kaya ang bilis magpatubo dito. Ayan. And then, maya-maya lang, pag medyo, yan na nga, oh, as you can see, oh, lumaki na siya, oh, parang naging donut na, yung maliliit na donut. Then, tataniman na yan ni Daddy G ng mga buto. At ibibideo ko yan araw-araw para makita natin ang progress. Alright guys, so this year, sabi ni Daddy, kesa bibili kami ng mga nakatubo na like yung mga 1 foot roll nakataas sa Lowe's. Kasi mahal yung mga yun eh. Mga nasa $9 to $20 per plant. So, ang gagawin ngayon ni Daddy is magpapatubo kami ng aming sariling seedling. So, ito yung siling kulot. Ito yung ginagamit sa pamakbet. Okay, so may sweet pepper, Jimmy Nardello, saka yung hot pepper. Pero nakalagay naman sweet thing. Tapos ito ang aming favorite na kamatis. Yan, yung honeycomb hybrid na tomato. Tapos yung hot pepper kasi gumagawa ako ng suka na may sili dahil binibigyan ko yung aking mga friend dito para hindi na sila bumabili doon sa Asian store. Then ito, yung atin namang eggplant. Early long purple saka black moon hybrid. Ayan, okay. So, maya-maya lang ay magtatanim na si Daddy. At panoorin natin siyang magtanim. Okay, go ahead. Okay. Daddy said he's gonna dig 1/4 inch doon sa ating patubuan ng mga buto. Para mamaya, eh, lalagay na lang ni Daddy G yung buto doon sa yan, yung bin, ano niya, yung pinagbaunan niya ng chopstick. Yan. Okay, yan na yung hawak ni Daddy, yung hot pepper. Yung tinatawag nilang Thailand pepper, big Thai hybrid. Yan, tinamang pakita pa Daddy. Ah. 2 each. Yan, 2 each daw. Para hindi masayang oras eh, in case hindi tutubo yung isa. Ah, tapos itutusok. Yeah. Ito ang hobby ng daddy ninyo. Kasi mahilig kami sa gulay, lalo na ako. Yan. Titingnan natin. Diba? Okay. So, pinapakita din namin kay Baby G
Sana lang matuto siya. Okay. Ayan na. Okay. Ngayon, ang gagawin ni Daddy, yun, ibabaon niya uli ng very, very light lang. Yan. So, tatakpan lang ni Daddy ng napaka-konting, sobrang konting-konti na lupa. Okay? At since ang dami nito, ang ginawa ni Daddy is gumawa pa siya ng Excel spreadsheet para dito. Para alam niya. Kasi aanim lang yung binigay sa amin eh, na yung itutusok mo para ilalagay yung kung ano yung itinanim mo doon. Alright? Ayan. So, meron pa palang additional information si Daddy. Sabi ni Daddy, so, tininim natin ang buto and then 7 days after, mag-sprang na yung mga seeds natin. And then, it will stay in this basin for 30 days. And then after 30 days, we're gonna transfer it doon sa red cup para magkaroon ng mas maraming space yung ugat, mas makahinga siya ng maganda. And then pag transfer na natin ito doon sa red cup, I will also video that one. Mag-i-stay na naman doon ng another 30 days. Then after 30 days, that's when the time, sabi ni Daddy, na itatanim na natin doon sa ating likudan. Helpful sa budget ng ganito, yung maraming gulay. Kasi kung titingnan mo, bibilhin mo lahat itong mga seeds. Ito, yan. Siguro mga nasa, magkano Daddy? Daddy, mga magkano yan lahat? Pero ba? $4 a piece, so 72 multiplied by 4, that's what, $288? Ayun. So, still, kapag mamimili ka doon sa, you know, sa grocery ng mga gulay, mas mahal pa rin. At also, ito, umaapaw po ang aming harvest. So, nakakapamigay din po kami sa aming mga kapwa na Filipino. Even yung mga American neighbors namin dito, binibigyan namin. Alright, so thank you for watching. This is the first part. And we will keep you posted pag inilipat na namin po siya sa red cup. Okay guys, so ito yung seedlings ni Daddy. So nakalimutan ko kasing sabihin na bukod sa ito ay nakasaksak. Ayan. At may heating pad sa ilalim niya, nilagyan din ni Daddy ng parang papel para hindi siguro masyadong mainit yung tawag nito. Kasi, dahil daw masisira yung table namin, which is sira naman na. So anyways, so ito yan, may takip siya, okay? Kasi itong takip, it will help na mag... na to keep warm daw itong parang little greenhouse ni Daddy. Hindi naman greenhouse kasi block. Diba yung sa Pilipinas may mga greenhouse lang tinatawag. Saka yung mga yayamanin dito sa Amerika yung malalaki. Sa amin, little block house. Ayan. So this is already what Daddy? Third day? Oh, second day daw. Ayan. So this is after 48 hours. And like I said, wala pa yan. Ayan guys, ito na yung ating mga seedlings. Okay? Nag-germinate na sila. So siya na, may ilaw pa sila. Di sila na, no? Ayan, as you can see, oh. Oh, di ba? May isa doon. Dalawa, pwera usog. Ayan guys, ito na yung mga tinanim ni Daddy last week. Tingnan nyo naman yan. Diba? Ang galing. Iba talaga. Malupit ang kamay ni Daddy.